Hello friends, good day. Thank you for coming back to my channel, Marelody. Para sa araw na ito ay mag-unbox tayo ng may dumating na package. Ito yung in-order ko na plants from Zamboanga. If you want to see what I have inside this package, kasi makita, ay samahan niyo ako magbukas. Just keep on watching. Ito na po, dumating kahapon, pinig up ko siya sa LBC, COP siya, at see kung okay pa siya. 3 days din siyang na-ship kasi inabot ng weekend. So, let's see kung anong laman nito. Medyo mabigat. Well package naman siya. Ayan. Tara, buksan na natin at makita natin kung ano itsura niya sa loob. So, ang bawat halaman o bawat kalad na in-order ko ay nakabalot ng newspaper. Medyo basa na yung newspaper, no? Nako, ano na siya, ba't ganito na yung itsura niya? But anyway, let's see kung okay naman yung mga roots kasi may tatanim pa naman yan. If you're new to my channel, please do consider subscribing and click the notification bell para malaman nyo ang aking bagong upload. You can also like, comment, and share these videos to your friends. Ayan, isa-isahin na natin. Ganun pa rin ang itsura nung second na na bulb. Ito bulb lang So, di ko alam kung anong kayang itsura nito. Sa mga na-order ko, papakita ko yung pictures nito. So, mga cost nandyan na rin. So, nag-order ako ng White Christmas. 15 pesos lang yan Then, I also ordered Florida Clown. Florida Clown, 15 pesos. Bicolor, 15 pesos. And this Wildfire, 15 pesos din. Ito na yung pinakamahal na sunod ay ang strawberry, which is 25 pesos. So kahit na ordinary caladiums lang sila at murang-mura, very affordable, kaya go and order na tayo. So ito na yung mga na-open ko. Okay naman sila so far, lahat may ugat na, kaya ito ay happy ako. Itatanim ko na to. Tatanggalin ko na lang yung mga leaves kasi at I think hindi na to makakabawi. Hintayin ko na lang siya mag-leaves ng bago. So, here they are. So, tapos na tayong mag-unbox nitong ating mga caladiums. Ito sila. Yan. Actually, most of the leaves ay nalanta na, nag-wilt na. At, syempre, dahil sa shipping, malayo pa pinanggalingan. At thumbs up ako kay seller kasi ang ganda ng pagka-package niya. Anyway, well-rooted naman siya, nabuugat. So, hindi naman mahirap buhayin ng caladium. After some time pag tinanim ito ay mag-uugat din siya. So, after this, busy na ako magtanim nito. Itatanim ko na sila kaagad para mag-leaves na agad. So,
you for watching and joining me in this unboxing of Caladiums all the way from Mindanao, Zamboanga. And hope to see you again. God bless us all. Have a nice day.